11:1. Sabi doon, iba-iba yung mga translation nyo. So, nilagay ko yung iba-ibang translation dito. Sabi dito, now faith, ngayon, ang faith ay hindi kahapon. Ang faith ay hindi bukas. Naalala ko nung namatay si Lazarus, sabi nung isang kapatid, sana Lord kung nandito alam kahapon, hindi namatay yung kapatid ko. Sabi naman nung isang kapatid, si Mary at si Martha, kasi sabi nung isa, Lord, alam po, in the future, bubuhayin mo yung mga patay. Yung faith nila is past and future. Hindi past and furious, ha? Past and future. Hindi present. Then sinagot sila ni Jesus, I am. Pag sinabi, I am, past, present, or future. Pag past, I was. Pag future, I will be. Pag present, I am. Kaya nga si Jesus, pag nagpakilala, sabi niya, I am the bread of life. I am the light of the world. Sabi niya doon kay Martha at kay Mary, I am the resurrection and the life. Ibig sabihin, yung kapatid mong namatay kahapon, hindi yan mabubuhay in the future ngayon. So faith is now. Amen. Balang araw. Oo, yung result ng faith mo, pwede balang araw. Pero ngayon mo yun, dapat simulan. Hindi bukas. Hindi pwede bukas, magkakaroon ako ng faith. Kasi nung nakaraang panahon, may faith ako in him. Wala. Hindi pwede yun. Faith is now. Sabihin mo, ang faith ngayon, hindi kahapon, hindi bukas, ngayon, now faith, ngayon. Faith is the assurance, the substance. Pag nag-aaral mo kasi ako ng Bible, it's good to have a Greek Bible or a Hebrew Bible because you will know, you will understand every words. Ano talaga meaning ng words na yan? So, kadalasan, pag nagtuturo ako sa inyo, bago maituro sa Ingles at Tagalog, tinitingnan ko sa Greek, tinitingnan ko sa Hebrew. Para pag dineliver ko sa inyo, sakto, hindi tsamba. Okay? Ito yung word. Yung word sa Greek, nung assurance, it can be substance. Pero sa Greek talaga yun ay hypostasis. Yung word na hypostasis, doon galing yung salitang hypothesis. Ang meaning talaga nito, faith is the hypothesis. Sa science, pag sinabi hypothesis, parang hindi siya matibay na evidence. Parang assumption. Pero yung word na assumption itself, pag tinignan sa dictionary, kinuha mo na yan talaga eh. Kaya lang, depende sa tao mo magamit kung ano meaning nito. So dito, ito yung mga meaning. Hypostasis is assurance, substance, foundation. Faith is the assurance, kasiguraduhan, o substansya, o ito yung panimula, pundasyon ng mga bagay, of things hoped for, ng mga bagay na inaasahan natin. So pag sinabi hope, future, correct? Hello? Nasubukan nyo lang mag-hope in the past. Subukan nyo na. Sino umaasa sa nakaraan? Pero nabubuhay sa nakaraan. Pero umaasa. Hindi ka pwede umaasa sa nakaraan. Tapos na yun. Wala na maasahan doon. Hindi na yung maulit. Ang inaasahan mo na pwede may mangyari, bukas, in the future. So, faith is now. Pero yung hope is future. Kaya nga, kadalasan, ang result ng faith mo, hindi ngayon, pero future yan. Pero ang faith mo ngayon dapat. Okay? So, intindihin niyo yung sinasabi ko, baka malito kayo sa mga words. So, ang pananampalataya ay kasiguruhan o substansya o pundasyon ng mga bagay na inaasahan natin mangyayari bukas or in the future. And, faith, okay, the conviction, yung word din na ginamit doon sa Greek, ang meaning ay conviction. Pag sinabing conviction, sa korte, pag sinabing na-convict ka, ano? Convict means na patunayan. Okay? Kaya na, the Holy Spirit will convict the world of sin. Papatunayan mga kasalanan yung mga unbeliever. And the Holy Spirit will judge Satan. And
may ginagamit kasi tayo, di ba? Kukunbi ka ng Holy Spirit at your sinner. Pag Christian, hindi sinner ang kinukunbi. The world, sinner. Kasi kung sa dyan, may kukunbi tayo ng Holy Spirit at yung kukunbi. Of sin, of judgment, and righteousness. Paano pinagsama yung judgment, sin, and righteousness sa isang tao? Tapos ang sadly, the word is convict, pinatunayan kang sinner ka, pinatunayan kang righteous ka. Paano nagkasagay ito? Hello? Basahin niyo yung context na silingit ko lang. Yung sin para sa mga unbeliever, yung judgment para sa demonyo, yung righteousness para sa mga saints, kinukunti ka ng Holy Spirit, huy, matino ka, hindi bagay sa'yo magkabalik. Huy, matino ka, hindi bagay sa'yo magkasala. The word convict, pinapatunayan. Hello? Napatunayan sa korte, convicted ka ngayon ng crime. Convicted ka ngayon na righteous ka. Pinatunayan kang matuwid dahil sa ginawa ni Jesus. Don't misuse the Bible. Kaya nga pag hindi natin naiintindihan yung bawat words, mali yung paggamit natin. Tatlo in one person, judgment, sin, and righteousness, and penalty. Kung faith and fear, hindi pwede magsama sa puso mo, ganun ninyo. So, let's go back. The word convict means napatunayan. May ebidensya. And another word na ginamit doon is proof. Sa isa pa ay title deed. Masukan niyo bumili ng kotse, bahay, o kaya lupa. Hindi niyo panatirahan yung lupa na yan, hindi niyo panatirahan yung bahay. Pero sinabi niyo, may bahay ako sa Kalite, may bahay ako dyan sa Anan. Pakita mo nga yung bahay mo, picture. Pwede yun. Pero hindi mo may ibibenta yung picture pag ibibenta mo yung bahay mo. Bilhin mo yung bahay mo. Asa na katibayan? Ito ang picture, bayaran mo na. Kaya nyo magbenta ng picture lang, i-print mo, bababayaran kayo. Ano binibenta? Sa kotse at sa mga property, title, titulo. Ang faith ay titulo ng mga bagay na hindi nakikita. Ang faith mo, hindi nakikita yung mangyayari bukas eh. Hindi nakikita pala yung pangarap mo. Hindi nakikita yung mga bagay na himala bukas. Hindi siya nakikita ngayon. Pero meron kang pinangahawakan. May ebidensya, may conviction ka, may proof ka, may title deed kang hawak. At ano yung title deed na yun? Faith. Faith. Fully convinced ka eh. Mangyayari to. Nakita mo. Hindi. Pero alam ko, may sinabi si Lord sa akin. Faith is fully convinced. Siguradong-sigurado ka kahit wala ka pang nakikita ang kumpletong ebidensya. Now, gusto kong bigyan ng pansin dito sa definition na ito, yung word na hypothesis. Because the word hypothesis, sabi dito sa Greek, na hypothesis is foundation. Pag sabi yung foundation ng isang bahay, may bahay ka na. Kung naglagay ng pundasyon, sa lupa mo, napatayo ka ng bahay, may foundation na, masasabi mo ba na may bahay ka ng titirahan? Nasubukan niya ng matulog sa pundasyon. Yung pundasyon, buhos siya ng malalim. Lahat ng poste, doon ilalagay. Sa Bible, may tinatawag ng cornerstone, yung pinakamalaking bato, na kusan lahat ng bato, doon nakapatong. So yung pundasyon, doon mo ipapatong yung buong bahay kung gaan yung magkalakihan. Pero walang natutulog sa pundasyon, nakakapit ka sa posting, gano'n na, ay, may bahay na ako, mag-iba yung pundasyon. Pero wala namang bibig. Walang bubong. So faith is just a foundation. Okay? The word hypothesis, sa English na ito ha, is a supposition or proposed explanation made on the basis of limited evidence. Take note the word limited evidence. Sabi mo sa katabi mo, limited evidence. Pag ang tao nagkaroon ng faith, binigyan ni Lord ng faith, hindi niya ipapakita sa iyo yung buong senaryo. Kadalasan ganito yung nangyayari. Ipapakita niya yung vision sa iyo kung saan ka papunta, kung saan ka makakarating. Kagaya kay Joseph, kay David, pinakita na si Joseph magiging hindi literally prime minister yung sinabi, pero luluhod yung mga kapatid niya sa kanya. At tatay niya, di ba? Luluhod. Hindi niya alam paano nangyayari yun. Nakita niya, yung pupuntahan, hindi niya alam paano makakarating doon. Ang una palang daan,
ilalagay niya sa balon. Ibibenta siya. Pagbibenta ka, ikukulong sa preso. Si David, ganun din. Ito ang vision, magiging hali ka ng Israel. Then later on, nagtatagutagula siya sa mga kuweba. So nakita niya yung pupuntahan, pero hindi sinabi paano pumunta. Hello? Kay Abraham naman, sabi ni Lord, Abraham, lumabas ka sa bayan mo. Yung process, tinuro, pero yung pupuntahan, hindi naman din nakita. So either ipakita ni Lord yung pupuntahan mo, pero yung pagpunta, hindi tuturo sa'yo. One step at a time. Or, hindi ipapakita yung pupuntahan mo, pero ipapakita niya sa'yo, ganito yung proseso, sulod ka lang. So faith is not a complete detail. Hindi ka bibigyan ng kompleto para maniwala. Hindi ka gaya sa mga selling, from A to C, ito po, ito yung produkto namin. Bumili ka lang. Kay Lord, hindi ka lang. Bibigyan ka lang ng sapat na kalanasan niya. Sapat na narinig. At base doon sa narinig mo, tanggapin mo, panampalatayanan mo yung faith mo na stimula. Sabi dito, limited evidence as starting point for further investigation. Ito yung meaning ng dictionary ko dito sa laptop. Okay? Ang hypothesis ay simula lang, panimula lang, pero kailangan mong ituloy. Ganon ang faith. Nagsimula ang faith, hindi yan titigil dyan. Ituloy. So, kung nadagdagan natin to, yung hypothesis is the basis of limited evidence, a starting point for further investigation or further experience of God. Ang faith is, binigyan ka nitong experience na to, salvation. And then, tinuloy mo, nakaranas ka ulit, hindi lang pala Savior si Lord, protector din. Niligtas ka sa panganib. And then, nakailangan ka, naghihirap ka, nag-pray ka, nag-provide si Lord, hindi lang pala protector, hindi lang Savior, provider din. And then, lumakad ka, bilang Kristiyano, tumagal ka, nagkasakit, nag-pray, bumalik ka, ay si Lord pala, healer din. So, every time you go forward, tinutuloy mo yung pananampalataya mo, marami ka pa nalidiscover patungkol sa Diyos na to. Kaya nga ang faith tuloy, hindi patigil-tigil. Kaya yung ibang tigil ng tigil, hindi lumalago sa faith. Hello? Tuloy. Kaya kami sa tagal namin sa ministry, sa tagal namin kay Lord, ang dami na namin naranasan. Dami namin kwento, dami namin experiences. Kaya based on that, yung faith mo mag-grow. Now, so, take notice ha. Hypothesis is limited evidence. Pero sapat na yun para mag-file ng case and to build up. Sapat na yun to convict. Okay? And then, from that starting point, itutuloy mo. Look at this. God gave us starting point faith. Nung tinanggap ko si Jesus bilang Lord and Savior, meron ka faith. Or else you are not saved. We are saved by grace through faith. Faith coming by hearing and hearing the word of God. Pag narinig mo yung message, nagkakaroon ka ng faith, lalo yung gospel. Romans 10:17. Sabi dito sa Matthew 17:20, if you have faith like a grain of mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, it will move. Okay? Huwag niyo namang literalin ito. Kasi baka maubos yung mundong natin sa 7 months. Kaulipat ka. May kasama ko sa church noon. Papunta siyang Bisaya. Nalilibar ko niya. Nandunurong doon. So nung nakita niya yung mundong akarong doon, hindi ko mabiyahin pa ng barko dito. Baka ako lang nakakalam ito kaya itong ko. Hindi ko mabiyahin barko, wala. So siya, nandiyan ko siya sa kanila. Nung panahon na yun, hindi pa ako sure na nagmahal pa. Diyan yung rumlon. Nalilibar ko, papunta Bisaya, pinutusan niya yung buntong ng rumlon. Ikaw, lumipad ka doon. Maya-maya, nandun na sa loob. Assembly niya. Kasi hindi nga alam. Kasi hindi kayo sumasabi ng barko. Sumaray kayo, wala naman niya. Hindi ka explain. Isipin niya lang. Okay, if you have faith like grain of mustard seed, you will say that this mountain, move from here to there, it will move and nothing will be impossible for you. Mountain is difficult circumstances. Mountain is yung mga surmountable na mga challenges sa buhay natin. Yung masyadong malalaking problema, malalaking challenges. Pag ikaw meron kang faith as a mustard seed, you can say to this mountain, move.
Alam ko gano'ng malaki yung mustard seed. Galing kami sa Israel, nabigay sila na nabigay ng mustard seed for us to know ang itsura nito. Ang daming mustard seed, ang daming pigri sa paligid, common na halaman to. Kita nyo? Kita nyo? Di ba hindi? Pag yung munggo, ibinibite mo sa pen, mas maliit pa doon yung buto niya. Ito. Ito yung mustard seed. Sobrang liit na pag hinati-hati mo yung munggo, siguro 10 hati, ayun ang buto nito. Ito yung mustard seed. Okay? Oh, hindi nyo makita. Hindi ko pa natanim kasi baka masira yung bahay namin. Kasi ang sabi dito, kung maliit lang yung pain mo, kasi laki nito ha, mustard seed, kaya mo nang magpalipat ng bundok. Ha? Ganito maliit, kaya? Okay? Hindi. Bakit? Hindi mo naman kailangan ng malaking faith agad. A small faith in a very big God is better than a big faith in a small God. Ano ibig sabihin? Maraming tao ang taas ng faith nila sa faith nila. Ang faith nila nakabase sa faith nila. Ang taas ng faith mo ah. Kaya kasabi ko nung isang araw, walang powerful prayer. Meron lang powerful God. Ano ba naging powerful yung prayer mo? So ikaw na si God. There is no such thing as powerful prayer. There is a powerful God to answer your prayer. And your faith must not based on your faith. Your faith is based on God, powerful God. Kaya it's better to have a small faith like this sa big God na yan, sapat na para niya tanggalin yung bundok. Okay? Maliwanag. Then you have a big faith in a small God. Ang laki-laki ng faith mo sa maliit na Diyos. Yung Diyos mo nakalagay sa wallet, Panginoon ko. Kaya yung Diyos mo nakasabit sa liit, Lord. Diyos ko, laki ng faith mo sa maliit na Diyos. Walang magagawa yan. Di ba? One time, merong sakrista naglilinis ng chapel. Lilinis siya. May mga kandila doon sa altar. Napagod yung sakrista. Nakatulong sa altar. Natumba yung kandila. Nasunog yung mga kortina. Nung nasunog yung kapilya na yun, chapel na yun, napaligiran na siya, nagising, nag-pray siya doon sa Jesus na nakapako sa kung sabi niya, Panginoon, tulungan mo ako, iligtas mo ako dito, mamamatay ako dito sa apoy na ito. Yung Jesus na nakapako, sabi niya, anak, ako nga hindi makaalis dito, iligtas pa kita. Parehas na lang tayo masusunog. Yung Diyos na ganun, walang kapangyarihan, maliit. Ang Diyos na totoo, hindi nakapako sa krus na buhay na magmuli. Okay? Ang Diyos na totoo, hindi natin pwedeng hawakan sa kamay o sa wallet o ilagay sa iyo. Dahil ang Diyos na totoo, sobrang laki. Hindi bali-baliit na yung faith mo, malaki naman yung Diyos mo. Kaysa naman laki-laki ng faith mo, maliit na ang Diyos mo. Walang magagawa yan. Kaya sabihin mo kayo, walang nangyayari sa buhay mo. Laki ng faith mo, hindi naman yung Diyos mo. Yung faith ko, maliit, pero malaki Diyos ko. Hello? Nakaintindihan ko ba tayo? God is the basis of our faith, not faith on our faith. Pero, sabi nga natin, mustard seed. Mustard seed faith must grow. The kingdom of heaven is like a grain of mustard. Ito. A man took the solid in his field. It is the smallest of all seeds. Pinakamaliit ito. Kasi garden plants ito. Okay? The smallest of all seeds. But when it has grown, it is larger than all the garden plants. Garden plants. Pero tingnan nyo kung gano'ng kalaki. Nagtanim na kayo sa garden nyo, ganyan kalaki. Ha? Tingnan yung mga tao sa baba. Mustard seed yan. Garden plants. Pinakamaliit sa lahat ng garden plants. Parang, kung itutumas ko ito, kasi laki ng buto ng pechay. Lali yung buto ng pechay? Halos magkasing laki sila. Pero pag tumubo yung pechay, pinakamalaking pechay, gano'ng kalaki? Ha? Gano'ng kalaki? Ganyan lang. Eto, mustard. Mas mataas pa sa nyo. Ang
pinakamababang puno nitong mustard is 9 feet. Alam niya? Kaya ito ginamit ni Jesus. Ito ginamit ng Bible. Sabi dito, maliit lang yan. The smallest of all seeds. But when it has growth, ganun din yung faith mo. Maliit sa malaking Diyos. Pero kailangan din lumago pa. Kung kaya mong palipatin yung bundok, kaya mong palipatan yung continent, kung kaya mong magtagumpay sa malalaking problema, huwag kang mag-alala ang problema ng mundo malala. Palaki ng palaki. At kung yung faith mo hindi lalaki, you will be overwhelmed. Hindi mo kakayanin. Kaya kailangan lumaki yung faith mo. Dahil ang problema hindi lumiliit, lumalaki. One problem will come, na-overcome ng faith mo, then another problem will come later on. Mas malaki kaysa dati. Kaya pag ang faith hindi lumaki, lagot ka. Sabi mo sa tabi mo, pag ang faith mo hindi lumaki, lagot ka. Hindi mo kakayanin. Kagaya ng mustard seed, kailangan lumaki. But when it has grown, it is larger than all the garden plants and becomes a tree so that the birds of the air come and make nest in its branches. Di tayo nagsimula, pero hindi tayo dito magtatapos. Hindi yung ang tagal-tagal mo ng Kristiyano, ang pain mo ang liit-liit pa rin. Laki na ng utang mo, pain mo maliit pa rin. Pag maliit ang pain mo, malalaki utang mo, malalaki problema mo. Pero pag malaki ang pain mo, lumiliit utang mo. Pag malaki faith mo, lumiliit yung mga problema mo, naubos. Pero pag wala kang faith, ikaw naubos. Hello? Wala kang nararating pag yung faith mo hindi lumalaki. Tanahin mo yung katabi mo, ilang tao ka ng Christian? Hindi siya magod, no? Alam mo na yan. Gano'n na malaki faith mo. God expects our faith to grow. 2 Corinthians 10:15, but our hope is that as your faith increase, sabi ni Paul. In-expect niya, your faith increase, taga-Corinthians. Kailangan mag-increase yung faith niyo. Second Thessalonians, yung church naman sa Thessalonians, sa Thessalonica, we ought always to give thanks to God for you, brothers, as is right, because your faith is growing, growing abundantly. Kailangan yung faith nag-grow. Matthew 15, 28. Kayo bumasa. Okay, sabi ni Jesus, great is your faith. So, faith increases, faith grows abundantly, faith become great. Nagsimula ka sa mustard seed faith, pero hindi pwedeng nagtatapos ka dun. Yan ay simula lang na mananampalataya. Hindi katagal-tagal mo na hanggang ngayon yung faith mo mustard seed pa rin. Dapat nag-grow yan. So, how faith grows? Bilisan natin. Bigyan mo na ako ng dalawa. Siguro may iba pang paraan. Pero based on my observation at sa experiences namin, dito lumalago yung faith natin. Okay. Number one is through trials and testing. Lahat ng faith kailangan matest. Pag ang faith mo hindi na-test, hindi ay mapapatunayan yung totoo. Okay? You have the faith, you have the trials and testing, then you will have the result. Ang result ng faith, hindi mo makukuha sa paniniwala mo na. Ang result ng faith mo, makukuha mo pagkatapos mong dumaan sa testing and trials. Okay? Kaya kung meron kang faith, at gusto mong meron kahinatnan yung faith mo, dadaan ka sa trials and testing. Ay, huwag na lang mag-faith mo. Okay lang. Wala ka na lang mapapala sa buhay mo, kaya naman na lang. Dahil ang taong may napapala sa buhay, nananampalataya. Okay? Pero kailangan ng testing. Kailangan ng trials. At sa panahon ng mga trials and testing, huwag kang hihinto, huwag kang susuko. Dahil wala sa gitna ang bigaya ng trophy na sa dulo. Okay? Walang medal sa gitna, doon sa dulo ang medal. Walang blessing sa gitna, nasa dulo ang blessing. Walang saya sa gitna, ang happy nasa ending. Hindi ka pwedeng sumuko sa gitna. Sabi mo sa katabi mo, hindi ka pwedeng sumuko sa gitna. Don't give up. Persist. How faith grows through obedience. Obey even when it's hard or impossible. Sumunod ka kahit mahirap.
Madaling sumunod pag madali, pero ang faith na susubok kung mahirap yung susundin. Walang kwenta kung susunod kang madali. Uupo ka lang, di mo naman kailangan na maraming faith dyan. May faith ka pa din, konti lang kasi kung wala kang faith, ikaw upo dyan. Titingnan mo muna, may tornillo ba nakakapit, wala bang bukas to, wala ba itong pako, wala ba itong karayom. Yun yung mga taong talagang may ano eh, anxiety, depression, kaya yata yan. Lahat sinicheck. No? So, number one, through trials and testing. Abraham is the father of faith, sabi ng mga Christian, sabi ng mga Hudyo, sabi ng mga Muslim. All the monotheistic religion, pag sinabi monotheistic, isang Diyos lang yung kinikilala. Christianity, Judaism, and Islam, they consider Abraham as the father of faith. And in reality, the Bible, yung lahi ito galing talaga sa lahi ni Abraham. Si Ismael, dyan nagmula yung lahi ng mga Muslim. Si Abraham, yung lahi ng mga Hudyo. And then from that faith, lumitaw ang Christianity. So, Abraham is the father of faith. At marami siyang pinaanan to test his faith and to prove tatay talaga siya ng pananampalataya. Matindi talaga to. Sabi sa Hebrews 11:17 to 19, by faith, Abraham, when he was tested, offered up Isaac. So may faith si Abraham, then the faith must be tested. At yung testing ng faith, hindi madali. Pag yung exam mo, 1 plus 1 lang, i-college ka na. Para naman nakaka-insulto yan. Tapos ang sagot mo pa, 11. Talaga nakaka-insulto din sa teacher yun, di ba? Magpatulpuhan na kayo pag ganyan na usapan. Pero, the more na tumataas ka, hindi na pwede 1 plus 1 yan. Hindi na pwede basta-basta geometry, algebra lang. Lalo lumilevel ang yung kalulus na yan. No, lahat ng exam, yung exam dito kay Abraham, matindi. Ano yung exam? Sabi ni Lord, i-offer mo yung kaisa-isa mong anak. He who had received the promise was in the act of offering up his only son, of whom it was said, through Isaac, your offspring winning. Okay? Sabi ni Lord, bibigyan kita ng anak. Magiging tatay ka ng maraming bansa. Mula sa anak mo yan, kakalat kasing dami ng buhangin sa karagatan at kasing dami ng bituin sa kalawakan ng iyong magiging lahi at maraming bansa dito sa iyo. E dito sa isang ito, magagaling matutupad yung pangako. Kukunin pa. Ay, paano na lang, Lord? Di ba may pangako nga na makakapag-asawa ako? Ito na nga lang inandigaw na matay pa. Inagaw pa. Paano na, Lord? Kaya bang limitahan ng pangyayari ang Diyos? Nung umakyat sa Genesis, umakyat si Abraham dun sa bundok kung saan niya alay si Isaac. Tadahanan din namin yun. Nagpuntang Israel. Nung inaakit nila yun, ang nasa utak ni Abraham, sabi niya kay Isaac, sabi niya nung bata, tay, may kahoy, may kuchilyo, lahat kompleto sa pag-aalay. Sabi nung bata, sabi ni Isaac, tay, nasaan yung offering? Nasaan yung kambing o tupa? Anong sagot ni Abraham? God will provide. May faith si Abraham na nung inutusan siya ni Lord na ialay mo yung anak mo, iniisip niya, may faith siya eh. Kilala na si Lord eh. Mabait to eh. Hindi ito basamang Diyos na papatayin yung pangako eh. Alam niya yun eh, sa puso niya at sa isip niya. So habang naglalakad, sabi niya sa anak niya, God will provide. Yung word na God will provide, faith niya yun. Pero siguro naghahalo yung aba, takot, faith, tatakot siya biglang. Biglang, wala pa rin provision. Nandito na sa kalahati ng mundo, wala pa rin ako nangyayitang kami na tupa. Ay, Lord, ano ba talaga ito? Pero, Lord, mabait ka. Hindi pwede magsabay yung plate, tsaka fear, di ba? So, matatakot siya. Pagdating sa kalahati na doon, wala pa rin kami na tupa. Lord, mag-provide ka pa. Nagbago yung plate niya. Nagsasaksakin niya na, si Isaac, hindi na God will provide. Ano na yung plate niya? He considered that God was equal even to raise him from the dead. Nag-shift yung faith niya.
yung pananaw niya. Pero kay God pa rin, hindi na bago yung faith niya kay God. Mabaito, makapangyarihan to, kaya nitong baguhin lahat. So nung sasaksakin niya na si Isaac, ang nasa isip niya, sige Lord, susunod pa rin ako, bubuhayin mo naman ito. Dalawa yung faith niya, magbubuhayin si Lord, o bubuhayin niya ako, pinatay ko yung ano. Sabi dito, from which figuratively speaking, he did receive him back. Ang namatay talaga doon sa taas ng bundok na yun, hindi sa Isaac. Si Abraham ang namatay. Namatay siya sa mga kagustuhan niya. Namatay siya sa controlling spirit na siya nasusunod dahil paborito niyang anak doon ang isa. Namatay siya sa mga pangarap niya at si Lord lang ang natira. Kaya nung sa bundok na yun, hindi si Isaac ang namatay, si Abraham. Minsan may mga tinatanggal si Lord sa iyo para mamatay sa sarili. Mamatay ka sa kalokohan mo. Mamatay ka sa pamimilit mo until si Lord lang yung talagang minamahal mo. At pag dumating yung puntong yun, sasabihin ni Lord, okay, patunayan ko na ako. Ito na yung bayad, lupa. Ito na yung boyfriend. Ito na yung girlfriend mo. Ito na yung negosyo. Ito na lahat ang kailangan. Dahil inuna mong hanapin ng Diyos, lahat ngayon ang kailangan mo ilalagdag sa'yo. Pasalo. Pasalo sa eksam. Ano nagpapasa sa exam plate? Magpo-provide si Lord. Pero alam niyo kwento, di ba? Pagdating doon sa taas ng bundok, may naka... Nung sasaksakin niya na yung anak niya, biglang sabi nung ni Lord, wag. Tama na, pasado ka na. Tapos may nakita siyang rum, hindi alaka, hindi whiskey. Yung ano, yung kambing na yung lalaki, no? Sabi niya, ayan, yan yung nangyari. Pasado. Ano yung tabi mo? Papasa ka kaya? Kung sasabihin ni Lord, lahat na isaak sa buhay mo, pitawan mo. Lahat na isaak sa buhay mo, patayin mo. Lord, sabi ko kay Isaac, yung trabaho ko kay Isaac, yung negosyo ko trabaho kay Isaac, yung anak ko kay Isaac, yung ako kay Isaac, yung asawa ko kay Isaac. Ay, di ba ni Lord, asawa ko na lang. Dami mo kay Isaac! Kaya nyo, ilagay sa altar yung mga Isaac. Eh, nung pumasa siya, sino ko hindi naman. Minsan, yung susolid, minsan hindi. Minsan susolid, minsan papalitan. So, through trials and testing, dito lumalago ang faith. Okay? Mahirap ang testing. Paano ka papasa sa kolehiyo o sa high school kung hindi ka papasa sa mga exam? Hello? Mapapromote ka lang, mag-grow ka lang in your educational journey kung pumapasa ka. Eh bakit sa spiritual ayaw mong pumasa? Tapos umaasa ka ng mataas na grado kay Lord. Eh sa katabi mo, pumasa ka naman. Trials and testing. During trials and testing, don't give up. Don't give up. Another example of faith, yung binanggit ko kanina sa Matthew 15:21-28. Merong babae, sabi doon sa Mark, siya ay isang Syrophoenician woman. Nakatira siya sa Sidon. At sabi dito sa isang verse din doon, siya ay isang himpil. Ang mga himpil, walang karapatan sa kaharian ng Diyos ng panahon niya. Eh, worse, sabi ng macho, kanaanay woman. Yung word na kanaanay, ito yung mga nakatira dati sa Israel na pinaubos ng Diyos kay Joshua. Kailangan gustong lahing ito dahil ito, masama. Pinapatay yung mga anak nila, sumasama sila kung saan saan Diyos. So, itong babae ito, siya yun. Lahat ng kapangitan sa buhay na sa kanya. Lahat ng, kung merong tao na walang kinabukasan ng pag-asa, siya yun. Sa kalagay mo ba, wala ka ng pag-asa? Mas malala ka pa ba dito sa babae ito? Tingnan niyo yung kwento. Ganun na kayang kalagayan niya, himpil, kananay woman, taga-Syrophoenician, nagkaroon pa siya ng anak. My daughter is severely oppressed by a demon. Demon possession ang anak niya. Ang tanong, asan yung tatay? Bakit hindi yung tatay ang lumalapit at humihingi ng tulong kay Jesus? Samantalang sa kultura ng Middle East, ang tatay dapat ang tumidiskarte. Talaga, nasa ng tatay?
siya dapat. So, pakailangan pala lahat ng buhay ng babaeng ito, anak-anak, hintil pa, tinakwil ng lipunan, iniwan pa ng asawa. Yung anak, limon po sa spa. Lumapit kay Jesus, sabi niya, "Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely oppressed by a demon." Anong sagot ni Jesus? But Jesus did not answer. Nasubukan niyo na mag-pray, dami mong problema, tapos Lord, anong sagot? Iyak ka ng iyak. Lord, pinag-pero na ako sa buhay ko. Dami kong utang, dami kong problema. Iniwan ako nito, iniwan ako. Iniwan na akong lahat. Tapos si Lord is one. Pati ba naman ikaw, iniwan mo din ako. Ay, lagay mo. Iniwan mo, iniwan din ako. Umalis ba itong babae? Testing one. Walang sagot si Lord. Kristiyano ka, nag-pray ka, ginawa mo na lahat, tapos nag-pray ka, walang sagot. Ano gagawin mo? Hindi ka sasagot. Hindi ako sasagot sa prayer ko. Di ba? Umagal mo, Lord. Ako na lang. Mas mabilis ako sumagot. Walang sagot. No answer. Umalis ba? Nagtampo ba? Nagalit ba? Nag-backslide ba? Dami Kristiyano, pag hindi sanagot yung prayer, ayaw na eh. Walang sagot. Tapos, nung walang sagot, yung mga disciples ni Jesus, his disciples came and begged him, sabi nila kay Jesus, "Lord, parang awa mo na ang ingay-ingay ng babae ngayon, paalisin mo, paalisin mo!" Bakit hindi nila kaya silang magpaalisin, utusok pa nila si Jesus? Ha? Hindi na nga sinagot ni Jesus, may mga asungot pa, "Alis!" Pero narinig ng babae, "Paalisin mo yan, ang ingay-ingay, Lord!" Nasa wala namang nangyayari. Parang yung mga tao sa paligid nyo. O ano, sinuotin na ng Diyos mo, nagdadasal kami, nangyayari. Wala, tumigil ko na, tumihimik ka na lang. Church ko pa, wala namang nangyayari. Ngayon, mag-church ka ng church, ilang taon na wala akong boyfriend. Kung naglambingin na sa labas, ang dami mo ng anak ngayon. Diba? Mga aso ko to eh. May mga nalilinig ko kayong mga sumunod na ganyan. Dahil sa pag-church niyo, may mga nalilinig sinasabi. Oo, hallelujah, praise the Lord, amen, amen, kaya na naman. Oo, ano kasi ano naman na huwag, ayaw kasi church yan. May church mo ganyan, maghapon, nagsisima. Sariliho natin, 30 minutes, tapos na, langit ka na. Anong langit? Alam lang yun. Mga sumunod. Ayaw na sumunod sa buhay. Send her away. Then, tumimo na si Jesus at last. Jesus answered. Sumagot nga, aso ang sagot, "I was sent only to the lordship of the house of Israel." Sorry woman ha, kasi yung blessing ko hindi para sa'yo. Hindi ka naman tag-Israel eh. Hintil ka eh. Kananig sa kalaman ka nga namin eh. So hindi pwede sa'yo yung bigay yung blessing. Ano gagawin mo eh? Hindi ka na pwede mga pag-asawa, lagpasan sa kalendaryo. Lord, kahit naman ang hudyo, kalendaryo doble. Hihirit ka pa ba? Hihirit ka pa? Sabi ni Lord, wala na, hindi na pwede. Hindi na pwede, wala na. Hindi na pwede. Kaganda ka na lang, hindi pwede sa'yo. Hihirit ka pa? Testing 1, hindi kumibo. Testing 2, marami ang sumot, inatitigil ka. Testing 3, sumagot si Lord kaso, hindi pwede. Testing 4. And Jesus answered, kasi sabi ng babae, "I was sent to the lordship of Israel, of the house of Israel." At ang tinapay, hindi pwede ibigay sa mga aso. Sa ibang translation, hindi lang siya tinawag na aso. Little dogs, maliit na aso. Kung aso ka na nga, mas maliit ka pang aso, mas pinababa ka. Insulto to. So sabi dito, he answered, "It is not right to take the children's bread and throw it to the dogs." Hindi dapat ibigay sa'yo yung blessing na para sa mga anak lang ng Diyos. Hindi ka anak ng Diyos. Aso ay. Kaya ang sagot ng babae, "Lord, kahit naman yung aso, kumakain ng mga tira-tira yung nalalaglag sa table ng mga anak. Tira lang kailangan ko. Konti lang, hindi ko kailangan ng malaki. Lord, alam ko malaki kang Diyos, pero yung hinihingi ko, maliit lang sa iyo yun.
yung mga pangasawa ko, yung lumago yung business namin, umasenso kami sa buhay, bumalik, Lord, maliit lang sa'yo yan. Crumbs lang yan. Kaya-kaya mo yan ibigay. Ang sagot ni Jesus. Pagkatapos ng apat na matitikling pest, sabi ni Jesus, "Oh woman, how great is your faith." Pasado ka sa isa. Ikaw, pag hindi kumikibo si Lord, anong gagawin mo? Tuloy? Talaga lang ha? Talaga lang ha? Walang tapo-tapo, walang galit-galit. Lord, ba't ka dito? Tagal ng problema ko. Wala ha? Eh kung may mga aksumot sa paligid mo, wala naman nangyari sa church mo. Lipat ka na lang sa ibang church. O bumalik ka na lang sa dati mong buhay, sa dati mong reliyon. May mga aksumot. Tuloy pa rin, kahit may mga ganyan ha? Ha? Kasi church. Eh kung sasabihin ni Jesus, ano? Hindi ito pwede sa'yo eh. Iba na lang. Babargaining ka pa rin ba? Tapos sa dulo, kahit Lord, iba lang. Alam mo, nung pumasa yung babae, yung faith niya, because of that testing, his small faith become great faith. Magiging great, mag-grow lang yung faith mo pag dumaan sa pagsuko at pumasa. Hindi ka sumuko. Persist. Hindi tumigil yung babae, tuloy. At ang nangyari sa dulo, sabi ni Jesus, "Be it done for you as you desire." Kung ano yung gusto mo, mahalin mo. Yung gusto niya, nangyari pa rin. Ang gusto ng mga disciple, tumahimik ka na. Hindi nangyari yung gusto nila. Ang unang testing ni Jesus, huwag ka nang magpatuloy manghingi. Yun yung gusto ni Jesus. Actually, testing lang yun. Sa dulo, ang faith mo pa rin ang magtatagumpay para makuha mo yung hinihingi. Kung hindi ka susunod. Amen? Her daughter was healed instantly because of that. Pili mo sa tabi mo, walang suwan. Through trials and testing, sabi ni James 1:2-4, "Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds, for you know that the testing of your faith produces patience or steadfastness." Hindi lang blessing na natatanggap mo sa faith during the testing ng faith mo na ayos yung character mo. Okay? Nagiging pasensyoso ka. 1 Peter 1:6-7, "In this you rejoice, though now for a while, if necessary, you have been grieved, nahihirapan ka dahil ang dami mong pinagdadaanan sa buhay, pagsubok. Pero ito purpose nun, so that the tested genuineness of your faith, kung totoo yung faith mo, lalo yung magiging kagaya ng ginto na nasa sana. It will become more precious than gold that perishes, though it is tested by fire. May be found to result in praise and glory and honor and the revelation of Jesus Christ." Pag dumaan ka sa testing ng faith at hindi ka nasunog, hindi ka sumuko, nag-glorify si Lord at si Jesus, lalo mong naging kilala. Amen? Lastly, true obedience. Walang faith na hindi sumusunod. Pag may faith ka, hindi ka naman sumusunod, hindi yan faith, fake. Hebrews 11:8, "By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to a place that he was to receive as an inheritance. And he went out not knowing where he was going." Galing siya ng Babylon, Babylonia, Iraq, sa Ur. Then, bumiyahin tatay niya papuntang Haran, Syria. Then, nagstay na sila doon dahil nagkaroon ng nostalgic trip, namatay yung kanyang kapatid na si Haran. Doon na, pero sabi ni Lord sa Genesis 12, lumabas ka dyan, iwan mo yung pamilya mo, iwan mo yung angkan mo, lumabas ka, pumunta ka sa bayan, sa isang lugar na papupuntahan ko sa iyo, bibigay ko sa iyo, pero hindi niya alam kung saan yun. Subukan niyo lang sinabi ni Lord, punta ka lang. Saan Lord? Basta, mamakbang ka lang. Saan mamakbang? Forward! Parang si Moses, diretso lang! Eh Lord, may dagat, basta! Eto, labas ka sa bayan mo. Lord, saan ako pupunta? Basta lang, mas ka lang! Alam mo, grabe yung faith nito si Abraham. Nalala niyo yung kwento ko, may isang Kristiyano na nanginip. Sa panaginip niya, dinala siya ni Jesus.
sa iba't ibang senaryo. Una, dinala siya doon sa mataas na bundok at pinakita sa kanya yung kayamanan ng buong mundo. Sabi ni Jesus doon sa Christian, anak, mas mahal mo ba ako sa lahat ng kayamanan ng mundo ito? Sabi ng Christian, yes Lord, mahal kita, higit sa mga kayamanan ng mundo ito. Tapos pinakita ni Lord yung mga pwede marating na isang tao sa buhay at tingin. Sabi niya doon sa Christian, Lord, sabi niya doon sa Christian, anak, do you love me more than this? Sa mga attainment na yan. Sabi niya, yes Lord, I love you more than this. Mahal na mahal kita, Panginoon. And then, dinala siya ni Lord sa pinakamataas na bundok. Mula sa India kami, pero kami nadaan ng ganung bundok. Sa Apu Valley, sa gitna ng India. Pag tinignan mo yung ilalim, hindi lang si applause, makikita mo, wala ka talaga makikita sa taas. Wala ka makikita sa taas, sa lalim ng bangin at sa taas ng bundok. So, di nalang yung Christian doon ni Jesus. Para palitin yung kwento. At sabi ni Jesus, anak, do you really love me? Sabi ng Christian, yes Lord, I love you. Alam mo yan. Okay, anak, jump. Jump. Piling rin. Lord, wala ako makakita sa dulo. Ang dilim, ang lalim. Sabi ni Jesus, do you love me? Yes, sir. Jump! Sabi ni Jesus. Tumingin siya kay Jesus. Lord, do you love me? Sabi ni Jesus. Actually, panaginip na ito, ano? Saan sabi ni Jesus? Okay, anak. To show you, to prove to you that I love you, si Jesus yung lumundag. Nakagising siya. Sabi ko, dapat lumundag na lang ako. Kayo lulundag kayo. Lulundag kayo, pag kayo yan. Si Abraham lumundag eh. Hindi niya alam kung anong meron, kung saan yan. Si Peter lumundag sa tubig, inahalakan eh. Si Abraham lumundag doon sa promise na nakakuha niya eh. Nakarating nga kanya yun. Ito yung faith eh. Hindi mo alam kung anong meron. Nung nagpunta kami ng India, hindi namin alam kung anong meron eh. Nung nag-mission kami, 1995. Pumunta kami ng India, hindi namin alam kung ano magiging buhay namin. Marami ang suot, pastor, nakita ka namin po yan. Okay, sinisipap ka. Ang ginawa membro ko sa akin. Lahat ng mga nagsabi, ang pangit ng mga sinasabi mga suot. Pero pumunta kami. Pumunta kami sa India. Pagdating doon sa airport, wala kami address na pumuntahan namin. Nawala. Ang meron lang kami, telephone number. Tinatawagan namin telephone number nila. Sira. Tapos yung maliit na effort doon sa may siyakapat na may mga tao, may mga buhid dito. Yung alam mo sa apokalipto, yung mga kakatayin kayo ni Alex sa tapa. Yung may mga bulan siya, tapos yung mga mata nila, bubulo na lahat. Buntis to, anim na buwan, kay Beto, sa ako. Dalawa sila kay Alex. Tapos di namin may kinesya sa amin nila, kating sa amin lang. Nagpipray kami sa airport. Sabi ko, Lord, paano kayo makakarating dito sa oras kami na sa airport? Hindi namin alam paano sa kami pupunta. Telepono lang meron, sira pa. Nagpipray kami sa airport, Lord. Anong gagawin namin dito na kami pili lang ng rapture? Kaya kami, may dumating na airplane, siguro 3 hours na later. Tapos may mga nag-English. Oh, yun, pwede na. Nag-English, tapos may mga mga medyo walang drawing, walang mga pula-pula, walang mga kuwit-kuwit. Sinausap namin, sabi ko, where is Dora Tota? Where is COPR Church of the Rock Seminary? Sabi niya, I'm a student from that. Yun na. So after 3 hours, binigyan kami ng taxi. Bumiyahe kami, tapos bumiyahe kami na higit sa oras sa disyerto. Walang bahay, walang tao, sabi ko, pabira. Pinasakay na kami dito, pabira na kami sa salpits. Eh, yun, ano? Hindi mo alam. After 2 hours na biyahe sa disyerto, ayun, nakita namin yung arko. Welcome to Church on the Rock Seminary, Tondo. Kaya yung mga ganito karanasan? Kaya nyo? Kaya nyo? Kaya niyo lumundag sa inyo, alam mo ano. Kaya niyo sumunod kay Lord sa isang bagay na pinagagawa niya na hindi mo alam paano naiinap na nila. Mag-isip kayo.
Ano yung katabi mo? Kaya ba? Okay. Ito yan eh. Ito yung faith. Ito yung pagsunod na mahirap. Okay? He went out not knowing where he was going. Okay? Obedience before miracles. Example. Sa John chapter 9 verse 1 to 7, merong isang lalaki, a blind man from birth, inborn na bulag. Nagtanong yung mga disciple, Lord, Rabbi, teacher, sino nagkasala? Yung tatay niya o yung nanay niya? Bakit siya bulag? Alam mo yung mga ganyan tao, pag may problema, tinatanong, sino gumawa nito? Sino may... Ang hinahanap agad, sino may kasalanan? Alam mo, ito matutunan natin. Pag may problema, hanapan nyo ng solusyon, hindi ko sino masisisi. Okay? At saka nyo na pag-usapan kung sino gumawa ng mali. Hindi yung kailangan ng solusyon. Okay? So ito, dito na ako magtatapos. Mali ba yung orasan ko? Tuloy pa lang sa akin. Ha? Tama? 12:05. Okay. Sige. So, Rabbi, who sinned, this man or his parent, that he was born blind. Having said this thing, he spit on the ground. Tingnan paano magpagaling si Jesus. Dumura sa lupa. Dulag to, ha? Gumawa ng eyeball sa laway niya, tsaka putik. Nilagay sa mata. And he anointed the man's eye with the mud and said to him, go wash in the pool of Siloam, which means sent. So he went and washed and came back seeing. Kung kayo bulag, at sinabi niya, nilagay ng putik yung mga mo, buti na lang bulag kayo, hindi makita laway niya mula yun. No? So, tapos sabi sa'yo, punta ka doon sa pool, yung pool dyan ay banda lang dyan sa may second floor. Ano nasabi mo kay Jesus? Lord, bulag nga ako eh. Hindi mo ba nakikita? Tapos papupuntahin mo ako doon. Bulag nga, Lord. Sa palagay niyo, mahirap pumunta doon, ibulag siya? Sumunod ba? Alam niyo, pag mahirap sumunod, doon nakakaranas ng himala. Pangalawa, binaba yung paralitik doon sa bahay, binuntas yung buong. So, apat ang nagdala siguro, o dalawa, hindi makalakad. Nung sinabi ni Jesus sa paralitik, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka, ikaw magbuhat ng higaan mo. Immediately, he picked up his bed and went out before them so that they were all amazed and glorified and saying, we never saw anything like this. Pilay, paralitik, sabi ni Jesus, bumangon ka, ilipit mo yung higaan mo. Hello, Lord. Pilay nga ako eh. Pilay nga eh. Ang hirap naman ang pinagagawa mo. Yung mga taong nagsasabi, ang hirap naman ang pinagagawa mo, hindi makakaranas ng Himalaya. Dahil ang Himala nangyayari sa mahirap na pinagagawa mo. Pag pinagawa mo. Imposible yung pilay lumakad. Imposible yung bulag maghanap ng pool. Ang hirap nun, pero nagawa nila. Dahil ang imposible nangyayari pag ikaw sumusunod. Obedience. Tayo.